Yaw-yaw ka muna dyan. Yan mo dumadaan, maganda Doon ako kayo, sa may ano, doon ako sa Yung may bato. bato. O, pwede dyan. Ah, doon ako para. madulas. Di ako bababa. Diyan lang kayo. Oo. Pwede pa dito sa may ano, sa may hagdanan. Okay. Ayun. Para ano ako dito. Hindi naman naulan eh. Rona Beach. Hello, Rona Beach. Magandang umaga. Hindi pa kita mapupuntahan dyan. Nasa ano ako. Ayan. Hey Jude, morning. Ayan, hey Jude, morning. Nasa Thailand. Ayan, thumbs up. Salamat. Ay, di ko na-on yung ano nito. Di ko na-on ang money. Ate Les, ayan, Shempol. Walang ano to, walang harang yan. Kaya sino gustong pumunta dito? Ayan no, pwedeng sumakay dyan. Mavi DC, thumbs up. Ayan. Hello. Andito ako sa kabundukan. Buti may signal. Gusto niyo makita? Ayan no. Ayan, hello na dali. Hello na. Ayan mga ano sila. Maghahanap ko ba ng... Hindi, ano. Dinalang lang ako ng kuya pinsan dito. Ayan o, yung dagat to. Nakikita nyo yung dagat. Rona Beach. Ayan, pasakay. Ayan o, sakay ka dito. Papunta ng Japan ano, Shempol. Kala ka. Hindi, ayan. Hi to all. Yan, connect nyo guys yan o, si Shempol. Ayan, nasa ano yan, nasa Japan. Si Hey Jude sa Thailand. Ate Nancy, Taiwan. Sino pa nandiyan dyan? Si Ate Les, Hong Kong. Si Rona Beach, di ko kilala. Di ko alam kung saan si ano. Ganda naman niya. Bungkayaw, hello. Ayan, tusok, harang. Walang harang ata to. Di ko na on ang monetization nito. Ayan, dito lang ako sa ano. Ayan, kung gusto niyo makita dyan. Match channel. Ayan o. Dali. Say hi kayo, dali. Dali na. Hi na kayo, dali. Ayan sa mga ano natin, sa mga viewers natin. Good morning, sir. Ayan, good morning. Bicol, ka di ba? Nasa Katanawan po ako. Shempol. Ganda naman dyan. Oo, kaso madumi yung ano, madumi at saka may mga lumot. Di ako makababa dito sa ano, dito sa may bangka. Ayan o, kasi malumot, tsaka naulan. Ayan o. Dali na. Hi na kayo, dali. Hi kayo sa ating mga, ano, dali. Hi po. Ayan, kahit saan kayo nakikita nito. Tapos meron dito yung isda. Asan na yung isda dito? Nawala na. Ay, wala na. Kinuha na yung isda. Ayan o. Ayan. Hi. Kapatid mo ko yun. Alan? Hindi. Ano? Asawa ng pamangkin. Ayan, magbabakasyon. Opo. Ano? Nang. Ayan na ate, asawa ng kuya. Eto, asawa ng pamangkin. Ayun. Ayan, nagpiprepare sila di ko alam kung mangingisda sila mga yan. Susu, hi my friend. Ayan, Susu TV, hello. Ayan, you have already a jacket. James, Gippy, thumbs up. Thanks bro. Ayan, so you can connect guys to each other nyo lang dyan. Hi, Hey Jude Vlog. Ayan, dito tayo sa ano. Fishing port ata ito. Mag-fishing ka host. Hindi po, mamaya, ano daw, dadaling kami dun sa ano yun, dun sa lugar na yon. Kasi, tatawid kami dyan. Kasi dun kami maliligo sa kabila. Kaya ano, kakain muna daw dito. Diyan sa ano, malapit lang sila dito sa ano, kaya ayan. Makikikain lang kami dito. Mag-aalmusal daw. Have a good day host. Yan, thank you kakabila. Oo, kakabila po kami doon sa may ano na yon, sa may part na yon. Doon sa parting yon, hatid daw kami ng ano, hatid kami ng bangka. Then pagdating doon sa kabila, baka sakay pa ng isang bangka para makapunta dun sa isla na paliguan sa may white sand ata yun. Ay, kakabila kayo. Opo, kakabila kami.
Yan si Miming, oh. Kawawa si Miming. Yan, pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung lugar. Ano? Wala po. Ayan, oh. Ano, sa magaganda rin ng ano dito. At tapos, ayun, di ko alam itong ano na yan. Ayan, oh. Yung malaking ano yan, malaking bangka ata yan. Oh, yan ata ang pinag-aano nila. Enjoy host, kain muna lang kami. Ayan, masarap yung ano, masarap yung isda dito. Kagabi, ulam namin masarap na isda. Kaso di ko alam, di ko kilalang isda. Tapos, yung ngayon, di ko alam eh. Kasi makikikain. Enjoy host, kain. Sige lang po, ano, Shempol. Thank you. Eh, mag-watch muna kayo ng mga view. Kaso di ko makarating to, ay pwedeng daling ko kayo doon. Maglalakad-lakad lang ako. Ilakad ko kayo doon sa may papuntang ano. Kasi may Lons Biray. Thank you. Ayan. Magulo. Eh, mga maganda rin mga bahay dito. Ayan, nag-aayos sila ng ano. Nag-aayos sila ng mga pang ayos. Smudge. Thank you. Ayan. Layo nyo, layo nyo. Malayo daw, malayo. Ayan, si ate. Si mga bahay dito. Ayun yung ano, yung bunganga ng ano, nung dagat. At saka yung itong ilog. Ito yan. Ayan, ito dito. Pwede bumaba dito. Tusok, ayan, from Singapore. Ayan, pwede itong bumaba kasi hindi ano, hindi malumot. Ayan. Ay, enjoy na lang kayo dyan sa view. Ay, magkano ba yan? Di ko po alam, ano, simple kung magkano po. Ay, meron naman atang ano, yung asawa ng, yung kapatid ng asawa ng ate, meron naman atang ano, meron namang, ayun, may mga isda, oh. Ay, nawala sila. Nakita ko eh. Yan, oh. Nawala. Nawala yung mga isda. Di ka, libre ata. Ayun, oh. Di ko alam kung nakikita niyo yung mga isda. Naglalangoy-langoy. Ayun, oh. Kasing kulay ng tubig. Di ka po alam kung ano, kung libre. Doon sa kabila, walang signal doon sa ano eh. Mahina ang signal doon sa pinuntahan ko. Doon sa kabila, sa may bayan. Ito kasi nasa may dagat ito eh. Ayan. Parang palabas na yung mga ano. Ayan sila. Maganda ba ang view diyan? Tinan si Teng, ayan, salamat eh. Ayan, madali pala makabingwit. Oh, madali lang. May ano nga doon, ayun no, doon sa unahan. Ayun, may namimingwit kasi malayo. Ayun. Doon sa may parting yun, sa may poste na may ilaw, may namimingwit yan. Ayan natin, Les. Thank you, te. Andito, ayan oh, lumabas yung mga isda oh. Ayun. Di ko alam kung nakikita nyo dyan. Di ko kasi makita dito eh. Ayun oh, naglalanguyan sila dyan oh. Kumpul-kumpul. Di ko alam kung anong isda yan eh. Ayan oh. Ganda ng ano dito. Yung si ate. Kumakain. Ganda relaxing adventure. Ote. Tapos yun sa kabila. Ayan. Dadaan daw kami dyan. Tatawid daw kami dyan. Hindi ko alam kung doon sa dulo or dito lang sa may parting yan kasi pupunta doon sa may kabilang isla. Maliligo daw kami doon eh. Ayan yung ano, yung bunganga nung ano, nung ilog. Tapos ano, daga ay yung bay. Katanawan Bay. Ayan, Mudge Channel. Mga 20 minutes lang ipapakita ko sa inyo. Kaso ito lang naman ang ano dito, merong mga view dito. Ayun, yung malaking bangka dyan. May mga bisita tayo dyan. Puro mga monetize yung mga bisita natin dyan. Walang walang mangingisda dyan sa inyo.
Hanggang ano pa ako dito? Hanggang Miyerkules ata. Kasi sa Monday, walang pasok ng Monday. Walang pasok ng Monday. Kaya ano, kaya dito muna ako hanggang ano, hanggang Jones, ayan tambay. Ayan, magpapakita ko sa inyo. Ayan. Kaso medyo malayo. Ayan, James Scope Tamsak. Ayan, James Scope. Kasama ka ba dito, James Scope? Ayan, nandito lang. Medyo malayo lang tayo dito. Di pa ako naliligo. Ayan, kasi umuulan dito. Ayan, umuulan tapos malamig. Kaya, taka, ayan, no, may muta pa ata ako. Ayan. Gusto mo pumunta dito, James Scope. Ayan, no, nasa ano tayo. Nasa, kaso blurred ata, ayan. Gawa mo dyan. Wag mo na suguri, sagutin, mute. Naka-mute pala ay. Kasi blurred pag nakaharap eh. Kaya pa ano na, diyan na lang kayo tumingin kasi mas maganda rito. Kaya maraming mga tao. Yan. Ayan o si nanay, oh may dalang bangus si nanay. Ingat po dyan sa ayan. Thank you much. Ay, tanongin na. Ay, may bangus. Ay, di ko alam kung isda yan. Ang laki ng isda, oh. Ayan, may dala si nanay. Ang laki. Ang sarap niya na, no? Ihawin at saka sabawan. Ayan, oh. Ayan, oh. Sarap, oh. Sarap lutuin nun. Ang aga. Ayan, malinaw host. Ayan. Malinaw po pag naka-back, pero pag pag nakaharap sa akin, malabo kasi nalalabuan sila sa akin. Ayan ay Raraga, thank you. Sharsen. Dikitan mo Raraga si si Shemple Vlog. Ayan. Kaibigan niya ni Ate Monica. Nasa Japan din yan. Si Hey Jude, nasa Thailand. Si James Gipi. Sino pa ba? Si Rona Beach. Sino pa ba yon? Si Mabi DC na all nakakagala. Ayan sabi ni Maschana. Ayan si Bungkayaw naka-BG. Ayan puro kagala. Raragas Charsen. Alin ang malaki? Malaki. Malaki yung Raragas. Ayan na malengke ako. Wala kami bigas. Ayan sa Katanawan. Katanawan Quezon. Madge Channel. Malinaw lalo pag malino di malino kasi naka face mask ako. Pagka na muna mamalengke Raraga, hayaan mo na munang wala kayong bigas. Hayaan mo magutom si Kulas. May nagpi-prepare na may nagpi-prepare dito na hindi ko alam kung galing na sila sa pangingisda or galing na sila sa pangingisda or ayan or nag-aayos pa lang sila. Nag-work si Kulas at Kulasa. Batangas ang hindi, Quezon. Sa sa ang layo nito 6 hours ang biyahe ko galing Manila, tapos puro bundok, puro sigsag yung puro sigsag yung dinaanan namin na ahon, tapos pababa. Nakakapagod mag-drive papunta dito. Umalis kami ng Manila ng kararating lang namin. Naman kasi ginagawa mo dyan, taga dyan batak mo? Hindi. Sinama ako ng kapatid ng asawa ng pinsan. Sinama nila ako dito sa Katanawan kasi tawag dito. Gusto umuwi dito eh. Ay gusto ko din pumunta dito kasi may magandang beach daw dito. Ayun may motor na Hindi ko alam Hindi ko alam kung magana yan. Ayan Lola AC. Thank you. Ayan video lang PC. Ayun na siya magano ata yun. Ayan magpapalaot na ata yun. Malinaw pag nakaharap kasi naka-autofocus ata to. BG lang si Lola.
Nakakahiya kasi tatanungin ko kung anong ginagawa nila doon. Ayan oh. Nahihiya ako kung anong ano ayan. Yung mga nagkumagawa ng ano. Nahihiya akong tanungin kung anong ginagawa nila. Madaming ano din dito, madami ding bahay dito sa ano. Sa parting to. Pero mamaya titingnan ko mamaya yung ano, doon sa may kabila, doon sa may isla. Kaso ano, medyo maulan, saka makulimlim dito, na ambon. Baka hindi rin maganda yung ano doon. Hindi rin ma-enjoy kasi di gaano mainit. Ay, gusto mo pumunta dito, Raraga? Ayan o. Dito tayo sa ano, para maliit dyan. Ayan o. Nagpiprepare sila ng ano, nagpiprepare sila ng ayaw ko may pating dyan. Hindi naman. Ayan, eto. Tingnan nyo tong isda dito. Ang daming isda dito eh. Ayan. Ayan o, yung isda. Sana di mahulog ang cellphone. Ayan, malinis at malinaw ang tubig, host. Ayan, sarap mag-fishing. Daisuki Japan. Ayan, tamsak doon, host. Ayan, bago. Sino to si Daisuki Japan? Ayan, salamat Daisuki Japan. Sino to? Ay, si ano? Sino nga? Becoming Japanese ba ito si Daisuki Japan? Ikaw po ba yan? Ayan yung mga isda. Hindi, ayan boss. Ayan. Ayan oh. Peng isda. Wala naman ako ng isda dito. Di naman ako magpipishing dito eh. Daisy ko, ikaw po ba si ano no? Ikaw si, ayun na oh. Ayun nawala ayaw dito. Ayaw nila magpakita. Ayun oh. Ayun nawala sila. Nagano, nagsitakbuhan sila. Dito lang oh. Pwede mangisda dito. ACL, yo. Lola Rara. Kaya sabi ni AC. Boss na buhay ka kapitan. Ay bog kayo, thank you. Mamaya titingnan ko mamaya sa inyo kung ano, kung makakapag ano ako doon kasi mahina doon sa huliin. Wala akong panghuli ng isda dito. Ayun, puntahan natin kaya yung ano, yung namiminwit kaso nakakahiya, may mga tao dyan oh, ayan oh, sa ano may mga tao dun sa dadaanan kasi masikip lang yung dadaanan eh. Ay, nakakahiya dumaan doon. Saka ano dito kay Boss Calix ako sumisili pag lumalabas sa Nautico hehe. Ay si ano hindi mo ginagamit sino yon yung isa. Ayan palablaba yan si ano si Match Channel. Sana wag umulan. Ayan, hey Jude, nag-work si Kulas Raragas. Ayan, boss, very good kapitan kaysa busy sa kanto. Ayan na, sa kanto ako Lola. Ayan, Mami DC, thank you. Di ako makapasok sa inyo sa premiere nyo kagabi. Pati kay AC Vlog. So, titingnan ko kung marireplay ko kayo mamaya. Hi, Shempol. Ayan, di kita nyo si, si Shempol Vlog. Si Daisuko Japan. Ayan si Becoming Japanese, Daisuki Japan. Si ano to, si Becoming Japanese. Kaya pala di ko na nakikita to. Nagpalit pala siya ng pangalan. Si Rona Beach, thank you. Pag uwi ko Rona Beach, iano na lang kita, i-play na lang kita Rona Beach ha. Yan, babawi na lang ako sa inyo diyan. Yan, since ko konti lang kayo diyan. Ayan, so napi-play ko kaya dyan pag uwi ko. Ayan, sabi, salamat po, welcome. Ano pa ako dito? Baka Miyerkules. Ayan, may mga bata. Ayan, Bio. Hello. Ayan, dali. Kaway kayo, dali. Hello. Ayan. May madaming mga bata dito sa ano, sa may port, sa may fishing port. Good morning. Ayan, She. Ayan, may mga magiging kaibigan kayan dyan, She. Ay, Shempol. Si ano pala, pinapunta ko sa iyo si ano, si Rano, si Ash Onares, pati kay ate ano, kay ate Monica.
MML Susalat. Ayan si, isdain mo yan si James Cove. Si Rona Beach, si Mabi, si Maj Channel, si Mabi DC, si Daisuke Japan, si Shempol, si Bungkayaw, si Boss, si Boss, ayan, pwede kang puntahan kanyan. Si James Scope, ayan, si Hey Jude Vlog, puntahan mo mga yan, ano, di ko nga na-reply si, yung mo, Hey Jude, yung 42 minutes saka 38 minutes mo, di ko pa na-reply kasi pumunta na ako dito. Enjoy your staycation, ayan, thank you, Mabi. Ingat ka dyan, host. Salamat. Ay, James Cruz. Ano lang, naaasar ako sa dito malakas ang signal. Ang layo ng linakad namin mga 15 minutes ata yung linakad namin papunta dito. Ayan, no. Hindi ako makadaan dun sa kabila. Ayan, babalik ako doon, baka hinahanap na ako. Kasi mawala-wala lang ako, hinahanap nila ako. Ayan, magpapakita ako sa inyo. Ayan. Blurred pag nakaharap kasi blurred yung nakikita nyo. Ayan, may itim yung nakikita nyo. Ayan. Ayan, so hi host. Ayan, relaxing dyan. Oo. Kaso medyo malansa yung amoy. Sana all hinahanap. Lance G, hello. Ayan, shout out sa iyo dyan, Lance G. Ayan, Lance, di mo nakita. Ayan, no, nandito ako, Lance. Ayan. Enjoy, salamat. Ako nga, Lola, tanghali na wala pa nagagawa. Talagang tamad ka naman talaga, Raraga, kaya kaya wala kang nagagawa. Ayan, malapit lang dito. Lance, dikitan mo sila dyan, Lance. Ayan, o. Ang ginagawa nyo. Ayan, o. Ayan sila, o. Nag-aayos sila ng fishing. Di sila maka-hi, hello. Ayan, dito yung dalawa, o. Ulit. Ayan, kuya, mga kaway-kaway, kuya. Ayan, o. Hello, ayan. Napapanood kayo kahit saan. Ayan, ayan, no. Hide daw. Nag-aayos sila. Ayan, simple vlog. Ayan, ayan, naambo na. Ay, add ko to. Doon ako sa naambon. Ayan, may nagkakaliskis. Ayan, dito sila. Ayan, nagkikis-kis ng isda. Ayan na. Ano isda po yan, kuya? Burot. Burot daw, oh. Ayan, burot. Lalaki ng mga isda. Dito ako ambon. Ayan, si Miming, nag-aantay si Miming. Ayan. Ironizer. Ayan, good morning. Ayan, tusok ulit. Salamat, Shempon. Ganda naman dyan. Oo, maganda dito. Ayan, nasa ako. Si Ironizer. Ayan, madami silang isda na inaayos. Ay, shout out doon sa sexy. Sino sexy? sabi ni, ayan, si Atile. Tapos dito mga nandiyan dyan lang nakikita mo. Para para maging kaibigan mo mga yan. Ayan, nasa taas sila. Maiksi yung short. Nakita mo talaga yun. Ayan, loading, putut. Hi, Ironizer from Susu TV. Susu, pwede mo bigyan pang link mo dyan? Para mapuntahan kanila dyan. Eh, si Boston dyan. Si Madsha. Lance, dikita mo sila dyan, Lance. Yung nakikita mo dyan sa taas. Ayan, si Shempon. Yan, si Simpleng ako yan. Si Mabi DC. James Cook. Si James, nawala na si James eh. Si Ironizer.
Dikitan mo yan, ano, Lance. Screenshot mo yan, ano, screenshot mo yan. Ayun, medyo lumakas ang alon, no. Ayan, no. Yung bangka, naalog-alog yung mga bangka, oh. Ay, lumakas ang alon. May new oh, madami dyan, ano. Yes, malinawat ako. Madami kang, ano, madami maiisda dyan, ano, Ayan, isa-isahin ko. Ayan, si Irenizer, si Madge Channel, si Rona Beach, si Bungkayo Vlogs, si Shemple Vlog, si Dan Screenshot. Ay, sige. Si Irenizer, si Susu TV, kasi hindi mo makita ang link ni Susu TV, si Gemscope, si Ate Les. Yan kasi sila raraga, ano na, si Mabi DC, si Rona Beach. Ayan, my music host. Ayan, okay lang po yan. I-edit na lang yan. Si Jones. Ayan. Si Gemscope. Ayan, screenshot mo, ano mo, scroll up mo, ano. Tapos lagyan mo na lang galing ka. Ayan, si Susu TV. Sino ba yan si Susu TV, raraga? Bakit di ko makita ang ano niyan, ang link niyan ni Susu TV. Pinahirapan ako niyan hanapin kahit sa ano, sa computer di ko siya mahanap. Taga ibang bansa si Susu TV. Hindi nagtatagalog yan eh. Hello Raragas World, thank you. Ayun, daming bangka. Ayan, bili ka na ng dish dyan. Ayan, meron na. Thailand ba or? Di ko alam eh. Ano to? Yan nga binaba ko. Buti nakita mo. Di ko siya makita eh. Di ko siya makita nung nakaraan. Ayan, Irenizer. Meron malaking bangka doon, oh. Ayan. Ginagamit nila. Ito, ayan, oh. Ayan, salamat. Yes, Inday. Salamat, Inday. Si Susu TV, Thai content, halos yung palabas niya, host. Nakita ko yan minsan, kaso di ko na mahanap ang link niyan. Kape? Ayan, ito yung kuya ko. Ayan. Ayan, yung asawa niya taga dito. Say, wait na. Pakita yung kapugian mo dyan. Ayan. Kape ka muna. Kape tayo. Ayan, oh. Kape. Thanks to TV. Ay, oo nga pala, from Vietnam pala to. Vietnam pala kasi ibang mga sulat sa whiting niya. Ayan, thanks, Susu. Ang init ng kape. Tama-tama dito sa sa malamig na lugar. Yung kape, Vietnam pala siya. Ayan, screenshot mo yan, Si Simpleng ako, si Shemple Vlog. Ay, pinuntahan ko pala yan. Pinapuntahan ko pala yan sa inyo, no, Nagkakapi-kapi ako dito. Pag bumaba ako dito kasi di ako pwedeng bumaba. Ayan, kasi puro lumot. Pwede ba bumaba doon? Pwede bumaba. Hindi kaya madulas. Nice to meet everyone. I am from Susu TV. Ayan, bababa ako. Ayan. Kaso baka anuhin ng pusa to. Ayan, nakita niyo ang pusa. Ayan, nice to meet everyone. Ayan, bababa ako. Titingnan ko kung madulas o hindi. Hindi ko mababolan dito sa akin. Kumain ka. Doon sa
30 minutes na. Ano? Nakita ko? Hindi. Kita po. Teacher ka po? Ha? Teacher. Hindi. Bakit? Ayan o, gusto niyo makita, ayan. Yung ano, ayan o, yung dalawa. Ayan yung nakikita mo ano, ironizer ng dalawang sexy, ayan. Ayan, sexy daw kayo o, maikli ang short. Oh. Wala ka naman sa syudad. Wala ano, pretty gems. Ayan, nakita ko sa yung ano, yung sa pagbilaw mo. Na-watch ko yun kag ano na, gabi na. Di, ikaw sa pagbilaw. Oh, nako dito sa Katanawan. Ayan, Republic of Garcia. Ayan si brother. Ano oras ba dyan sa kanila? Gabi. Gabi na dyan. Di pa tulog. Ayan, dikidan nyo si ROG. Yan, nasa US. Iba. Oo, dito ako sa baba. Sa ano ko, sa ano ako dumaan sa dito sa Unisa. 'Di ba yung ano sa may Pasigsag Road? Dito ako dumaan sa ano sa Unisan, tapos Pitugo, tapos Agdangan, General Luna, Dangan Ulisan Makalidon. Makalilon. Oh, Pitugo. Ayan si Kuya oh. Ayan. Kuya, say hi po. Ayan, napapanood ka sa ibang bansa dyan. Alam ko sa Lucena, Dalahican eh. Ay, malayo yun, Brad. Doon yun sa ano, doon yun sa kabila. Eto, papunta to ng ano eh. Quezon. Oo. Ayan si tatay. Pretty Gems si Jamanin, madam. Ayan, first time ko dumaan. Ay, first time mo? Lagi ako nadaan doon. Ayan, wala sa syudad. Ayan, iba daan mo. Oh, sobrang pagod na pagod ako pag ano. Sobrang pagod na pagod ako pag dating dito. Parang lupay-pay ako dito eh. Layo ng biyahe, ano? 6 na oras lang po. 6 na oras. Kaso, yung ahon, yung ikot, grabe yung ano eh. Grabe ang ikot ng mga kalsada eh. Lalo kung doon kayo dumaan sa sigsag. Sa magugumaka kami. Oo. Ang layo doon. Malayo yun. Mas malayo sa Gumaka kumpara dito sa Unisan. Oo. Mas malapit dito. Kasi dumaan na ako diyan dati eh sa kaso nga lang di ako dumiretso dito. Doon ako dumaan sa Pitugo hanggang sa labas ko, Gumaka na. Oo. Doon ako dumaan. Isang beses lang 'yun. Ano kayo doon? Dahil maatimula na. Opo. Maatimula. Lupay-pay ba't Hindi, nakakapagod mag-drive. May united kaming pasyente sa Atimunan kaya. Okay. Ayan, Reds Bright ate, salamat Lupay-pay. Ayan, dami bote ng bilog. Bilog pala yung ano. Alak pala yung bilog. Ayan. Asan yung bilog na alak? Asaan? Nakita. Ako di ko nakita. Nakita. Ayan, nasa nasa US. Si yung nagsabi ng na madaming bilog. Talagang buti talaga ng bilog nakita, no. Mas malapit yun. Mas malapit yun doon. Ay, tawa si Raraga. Simpleng ako, thank you. Madaming fresh na isda. Oo, madami. Yung kanina pinakita, ano nga yung kuya, yung burot? Yung burot, malalaki. Layas na ako po tutoy nakatayo. Sa iwag kita ba? Jobs, saya natin rin, saya. Guys, di kita nyo si Republic of Garcia, guys. Ayan, Shempol. Pati si Daisuke, Japan. Ayan, pareha sila nasa Japan. Ayan, pinakita, ayan. Galing ako kanina doon, brother, ROG, dun sa kabila. Ayan, piniiwan ko sa'yo. Ayan, Raragas World. Ayan. Mamaya, doon daw kami dadaan, no, sa kabila. Maliligo kami doon sa kabilang isla. Tatawid kami dyan sa ilog. Diyan sa may ilog na yan. Ayan, nagkakape ako. Ito, kape. Sarap ng kagabi, ulam namin. Kuya, ano yung ulam, yung isda na kulay pula na malaki ang mata?
Siga? Sarap yun. Oo. Inihaw namin eh. Sarap eh. First nice dito yun. Dito? First class? Wow. Tapos ano pa po ng mga nahuhuli nyo dito? Lumahan, Gigi. Gigi. Madaming Gigi. Bangus, meron din. Pero marami rin dito. Mm. Asan yung bote na nakita? Hindi ko nakita yung bote ng ano, ng bilog. Asan 'yon? Ayan. Nandito ako, nakaupo lang ako dito. Ayan, nag-aayos siya ng ano. Mamahaling fish. Oo daw, sabi. Walang work. Nakakamiss diyan. Oo. First class na isda daw yun dito, yung kulay ano, yung malaki ang mata. Wala, masarap ihawin yun eh. Ihaw. Tapos ano, sinigang. Masarap yung sabawan eh. Sabaw at saka inihaw, masarap. Yun, sa prito. Ay, wag nang prito kasi may mantika. Ano lang, sabaw lang, rekado lang, kasi sariwa eh. Ayan, nag-ano na naman, umambo na naman. Taga dyan ka ba talaga oh? Hindi ako taga dito. Yung asawa ng kuya, taga dito sa Katanawan. Eh, sinama niya ako. Kinukulit ako. Kinulit talaga. Sabi ng ate, umuwi ka dito, umuwi ka dun sa ano, uwi daw ako dito sa ano, Katanawan para makita ko daw yung ano, yung lugar. Eh di, weekends naman ngayon, tsaka bukas, walang pasok. So, yon. Bumiyahe kami kagabi. Kaya, ano, 6 hours lang yung biyahe. Lance, isdain mo po sila dyan, Lance. Yung mga nandiyan dyan. Ano yan si, ano, si Shempol Vlog. Nasa taas. First time mo din. Oo, first time ko din dito makarating. First time kong ano. Kaya siguro. Pero, pag nauwi naman ako ng probinsya, hindi naman sumasakit yung katawan ko. Kahit na 9 hours ang biyahe ko doon. Pero dito, sobrang sakit ng likod, ng paa, na di maintindihan. Ay naantok pa nga, ang layo. 9 hours minsan sa akin. Eh, tapos ayun, nag-aayos sila ng ano, nag-aayos sila doon. Ayun oh. Kanina pinakita ko na sa paikot. Oo, sobra. Lance, dikitan mo lang si ano, si ROG Lance. Kayong dalawa lang ni ano, ni Sirano ang di pa kaibigan yan siguro. Di ako makakalabas kasi naambon. Kanina pa ay kagabi pa dito nag-start magano, umulan. Ayan Lance, ano siya, i-screenshot mo din yan siya, si Bungkayaw, si James Cop, si sino pa ba? Si Joms, Raraga, nakikita mo na lagi yan eh. Ayan, Joanna na daw yung ano, yung tugtog. Mangingisda na sila dyan. Inaayos nila yung mga fishnet. Pag ano kuya, saan po sila nakakarating minsan? Marinduque. Marinduque? Banay. Layo naman pala ng ano nila. Kami malayo na halos namin ako pinagaganyan eh. Yung bundok po na yan, anong lugar na po yan? Wala, saan po ng Katanawan yan? Ay Katanawan pa din. Pero pagdating din sa kabilang bundok, ay lagpas niyan. Katanawan pa rin yun, hanggang Ahos. Ang boundary niya na yung Mulanay. Di ba ang Mulanay dito? Yun yung naroon. Ah, di papunta dyan. Oo. Tatawid din ng isla yung Mulanay. Hindi. Hindi na. Kaya kasada lang yun. Mga 15 minutes. Ano, Ah, sa motor ko. Kung pinagamotor. di Katanawan pa pala to. Oo. Ang layo pala ng biyahe niyo po, ano? Layo rin. Hello host, ayan Mebs Farm. Ayan Mebs Farm, di pa kita napupuntahan sa bahay mo. Alam ko, kasi nabasa ko lang yung ano, nabasa ko lang yung comment mo kagabi. Kagabi lang ako nag-check dun sa ano, di kita kasi makita dun sa YT Studio
Doon ako nanood sa YT Chrome. Doon ko nakita yung pangalan mo. May Me Abs Farm, babaeng magsasaka. Yan, sa YT Chrome kita nabasa kasi nag-reply ako ng mga comments doon, ano, Me Abs Farm. Ayan, okay. May Abs, pwede mong dikitan yung mga nandiyan po. Dikitan mo po yung mga nandiyan. Screenshot mo po, pati si Lance G official. Ayan si Republic of Garcia. Ano yan? Shempol Vlog, Bungkayaw Vlog, James Scope, Hey Jude Vlog, Irenizer, PT Gem Guts, Raragas Twin, Lance G official, Res Variety Network. May apps pang baabaing Hello Ka Farm. Ayan. Dikitan mo po yan, ano, ni Abs Farm. Tingnan ko mamaya kung maano kita, mabisita. Try ko na bisitahin kita mamaya after nito. Para ano, thumbs up, kaya pretty gems. Ayan, mag 4 minutes na lang tayo. Ay, 45 minutes. Gusto niyo iikot ko ulit kayo doon sa ano? Iikot ko kayo ulit doon sa may labasan ng ano, sa may bay. Kaya gusto mo pa bumaba? Bakit? Ayaw mo na ano na ulan eh. Naambon. Ayan, i-ano ko kayo. Ipakita isla. Ay sige. Wait lang. Punta ako doon sa ano, punta ako doon sa kabila. Kasi hindi makita yung isla doon na yun. Doon pa kami sa kabila. Ayan, sige po isa. Sige. Ilan pa banana mo dyan? Yan, excuse po. Ayan, dadaan lang ulit ako. Ayan, naambon siya. Ayan, daan ako sa kabila. Ayan, naambon. Sige po. Ay. Hello, engineer. Yes. Ay, salamat po. Ayan, dito yung ano, nandito yung bahay. Ayan, sa may dagat. Sige, mamaya iikot ko muna to, papakita ko muna sa kanila to. Ayun yung mga nag-aayos ng ano, ng ikot ko ulit kayo. Ayun. Kaso di gaanong kita ang isla. Ayun yung nakikita nyo dun sa ano, ayun. Ayan. Sipag, oo, masipag sila, ayun. Ayan. Ayun. Ano daw yan? Katanawan pa daw yan. Naglulude. Ayan, sipag nila. Oo. Kaya sige. Ayun. Tapos may isla pang isa. Tapos isa pa. Tapos ayun, Marinduque na daw yung ano. Kaya may bata naglalakad. Tapos yan yung ano, yung ay, ano tawag dito, yung bunganga ng ilog, tapos yung bay. Ayan. Daan na, punta ako doon, saglit lang. Ayan, pupunta ako doon para makita nyo, tapos babalik ulit ako. Ayan sila. Hindi naman nalaputan. Ayan o. Tapos mula na daw yun. Ayan, may namiminwit. Kahit maraming bangka mali. Oh, malinis siguro. Ayun o, may mga ano, yung isda na mahahaba. Maulan lang kasi, kaya di makita yung ano, di makita na malinis yung tubig. Ay, mahina sigda. Ayun oh. Naglo-low tide na oh. Ayan tol, thank you tol. Ayan, may nakasalubong ako. Malaki. Oo, malutong ba yun? Ito si kuya oh, nagpi-fishing. Ayan oh. Ayan na yung kanyang ano. Ayan oh. Ayan, nagano siya, namiminwit.
ROG, ayan, sarap naman dyan. Oo, siguro, kaso para mahirap ang buhay. Ayan na, ano na to? Oh, yung hangganan ng ano, nung ilog at saka ng bay. Ay, para maulan dun sa parting yun, no? Ayun. Doon ako sa kabila. Kaso, dun sa kalsada, ay, ang daanan. Ayan. Ayan, no? Ayan. Maulan dun sa parting to, no? Sobrang dilim. Ay, sis Jobs, ayan, sarap naman dyan. Ayan, ROG Jobs, mahina silang sak. Ayan, sarap. Engineer na. Ayan, o. Ayan, o, nakikita nyo, ang ulan, o. Hindi ko alam kung saan yan, pero dun sa parte nyo, parang napakalinis ng tubig dun, no? Yun sa dulo. Ay, ito yung fishing port. Ayan, o. Kaya ayan, ito yung piniprepare ay mga ano nila, oh, mga gamit dito. Ayan, oh, di ko alam kung saan kami pupunta doon. Lakas ng ulan. Oo, lakas ng ulan, oh. 50 CM, may bago kang upload. Ayan. Ayan, oh. Kaya, ayan, oh. Ayan, nagtagano sila dito sa may, ano, sa may fishing port. Ayan, oh. Ayan, may nangingisda doon sa kabila, oh. 50 chay, ayan, 6 feet. Ayan, ikaw host, sumakay ka na din pa kabila. Mamaya pa kami pupunta doon sa kabila. Layo na napupuntahan ko, ah. Baka hanapin na nila ako doon. May bago kang upload, 50, ayan, pit life. Nakita ko kanina. Ayan, nagla-live pa. Ayan to, paggawaan ng mga tuyo. Ayan. Tapos mga fishy, ano to, mga fish net. At sa daming bangka, ayan nyo. Ito, mga paanohan ng tuyo. Hey Jude, ayan, ganda. Laurel Adventure, idol. Salamat. Lupa yan, host yung color bra. Lupa. Ay, yung dun sa kabila. Ayan, idol Laurel, thank you. Ayan. Ito, di ko alam kung saan kami dyan parte dyan sa kabilang yan pupunta. Wala atang danggit dito. Ayan, o, yung bay na, o. Kaso madumi yung bay. Pag safe, mag-boating ka na lang off the island yung content mo. Hindi ko alam kung makakapag video ako sa ano, papunta dun sa isla. Ayan, lobat na ako, eh. Ayan, o, paggawaan ng mga tuyo. Ayan. Ayun, laki ng ano nito. Layo ko na, oh. Dun, layo. And then the pets, ayan, thanks tol. Ayan, lakas ng ulan dun sa kabila. Sexy, hey Jude vlog, hello from she. Ayan, tuwan-tuwa sila dito. Kaso madumi din pala yung ano dito, ayan, oh. Ang daming ano, daming dumi. Ayan, oh, nandito nakatambak. Mag-charge ka na, maganda i-content dyan. Ayan. Yun, oh. Ayan, madumi. Ayan, o. Hey Jude from NNN. Ayan, hi. She, ayan from Hey Jude. Ayan, o. Nandito yung mga dumi niya. Dito yung back. Pero maganda pa rin, eh. Di ko alam kung saan kami maliligo dyan parte. Pretty Gem. Cats, sis. Ayan. Balik na tayo doon. Malayo yung linakad ko. Magano lang tayo. Parang linagari ko lang yung ano, no. Linagari ko yung andyan ka na rin host, get as much as many content. Ayan, tingnan ko. Thank you, she. And idol Laurel, thank you. May video na ako net. Ayan, Jones Cruz, thank you. Ayan, babalik na ako. Lumalakas na yung ulan, no. Jones, mas maganda dun sa kabila, sa kubo. Yung kubo na tinirhan namin, maganda. Sabi nila, sino kayang kausap ko? Ayan, sarap naman dyan, fresh. Ayan, ayan, sila kuya, oh, nag-ano dito, nag-aantay. Kaya yan, oh, bye-bye kaya yan, oh. Say hi. Ayan, ayan, nakatambay sila doon. Ayan, ma-loading ka na yan.
Oh, mamaya. Ah, ito pa. Ayan. Support sila. ROG. Ayan. Susu TV. Ayan. To all na nandito. Hello. Ayan, nag-ano si kuya ng ano na binuit. Oh. Ano mga nahuli niyo dyan, kuya? Yung mga lapu-lapu. Ay, ano pala yan? Ano to? Karne? Ay, isda din? Da. Isda din. Tapos kinakain din nila isda din. Oo. Okay. Malalaki po ba nakukuha nyo dyan? Hindi pa rin pareho pag may maliit. May malaki. Oh, Wala mo na mga kakater. sige po. Ayun o. Ano yun yung ano, binwit? Mahaba pala yan. Diba? Hindi turo. Mga ilang minuto nyo po ano yan? Ay, kumpurme eh. Pag gusto nyo matagal si Bati. May mga isda napunta din dito malalaki. Galing doon sa gawa. Hmm. Galing sa pato. Matagal-tagal din pala yan. Oh, Buti hindi matagal. nauubos yung ano, yung pain mo dyan. Ubus. Tapos, Nahigit ay. ang problema niyan kung naubos yung pain mo tapos lang na binwit. Di alag. Sige ba? Ayan. Teka, si Kuya yan. Dinuloko ko siya. Dinuloko ko si Kuya. Ayan. At hindi simentado yan. Ayan, magpiprepare sila prepare na sila maglaot ata. Babalik na ako doon sa kabila. Ano nahuhuli mo dyan, kuya? Lapu-lapu po. Ay, ano si kuya, oh. Ay, lobat. Wala na. Lapu-lapu? Oo. Yung totoo. Lapu-lapu po. Wala po akong dalang cellphone. Hindi makatatanap yung mga. Mamaya, babalik ako mamaya. Thank you. Lobat. Vlog ka ba? Hindi po, nagla-live. Nag-live ako, pinakita ko lang sa kanila yung lugar. Lobat na din eh. Ayan, lobat na ako. Ay, meron pa pala. Akala ko wala na. Ayan, mag-e-end na ako guys. Ayan, salamat. Ayan, lobat na ako. Bye-bye. Akala ko wala na eh. Ayan, Clay. Ayan, dami pa tilapia. Oh, ayan, 4% na lang pala to. Bye-bye na guys.